Dong, asa mo yung dadon? Asa ni mo dadon? Ano ba, ikabenta ko po. Ha? Ibebenta. Saan mo yan dalhin? Ibebenta ko po. Tagalog ka po? Opo. Tagalog ka? Magkano yan? Mas 5 lang yung kilo. So ilan lahat yan? 15. Anong ginagawa mo sa buhay? Pambili ko lang ng pagkain. Tagalog ka ba or ano? Taga saan ka? Taga Maynila. Bakit ka nang punta dito? Ha? Binantaan ko. Binantaan ko si ano. Sila tita. Tapos lolo. Okay, saan ang mga magulang mo? Nandun po sa bahay. Natrabaho. Okay, may bibigay ako sa iyo ha. Ha? So saan mo yan dadalhin? Saan mo dadalhin? Binta mo. Sa tingin mo magkano yan? 15. Ha? 15 po lahat. 15 lahat? Okay, okay. Bigyan kita ng ano para sa iyo to. Salamat Ha? po na. Ha? Sa'yo na yan. Kumain ka ng masarap na pagkain, okay? Ha? Apo. Ano ang pangalan mo? Janrick po. Janrick? Aizon. Janrick, ano apelido? Ano po, Aizon? Saan ka sa Manila? Sa Cavite po. Cavite ka? Bakit napadpad ka dito? Punta po ko dito. Hindi, may kasama ko po si mama. Ah, si mama. Punta po dito. Okay, anong trabaho ang mama mo? Hindi ko po alam gano'n po po siya. Okay, yung papa mo? Nandun po, nasa Cavite po. So may Nagtatrabaho. mga kapatid ka? Isa lang. Oh, sige, sige. God bless ha. Ha? God bless ha. Yeah, amping pirme ha. Ha, ingat ka palagi ha. Sa'yo na yan, para meron ka makain. Pili ka ng mga masasarap na pagkain, okay? Ha? Maraming salamat. Maraming salamat. Sige, sige. Ha? Ang bait mo. Mag-aral ka na mabuti ha. Ha? Sige, sige. God bless, God bless. Anong gusto mo paglaki? Pulis. Magiging pulis ka? Ako. Okay, mag-aral ka na mabuti ha. Para makuha mo yung pangarap mo sa buhay. Ha? Yamping. Ha? Ha? Taga saan ka? Doon po. So, papunta ka doon? Okay, sige. Dapat po na. Bukas mo na yan ibenta. Kumain ka ng mga sarap na pagkain ha. Ako. Ingat ka palagi ha. Sige, bye-bye. Salamat po. Sige, ulit sige. na Ano yan, bote or plastic? Plastic. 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 Ingat. Salamat. Bukas mo na yan ibenta. Kumain ka ng masarap na pagkain, okay? Ako. Ha? Sige. Bye-bye.